we would rather just wait. Sa pre-recorded address to the nation ni Pangulong Rodrigo Duterte, gipadayag niini ang rekomendasyon sa mosunod nga presidente ang pagwagtang sa party list system sa Pilipinas. Sumala ni Pangulong Duterte, dunay pipila ka mga party list groups nga gigamit lang ang sistema aron makasulod sa gobyerno. Pero ang imahe di ay nga tinuod mukontra sa gobyerno. That was the mantra of the communists 53 years ago, and it's still the mantra of the communist rebels. Apati na yung nandyan sa yung mga left na yan. Busa matud ni Duterte, magpatawag dayon o Constitutional Convention pinaagi sa Kongreso aron hisgutan kini. ASAP ang girekomenda ni Duterte para sa kunkun. Kung sinong presidente na ngayon papasok, it would be as good as any other time to initiate whether to convert Congress into a constituent body or magtawag ng Constitutional Convention, but which is very expensive to do. We elected people sa Congress. That is why they are called representative. Because they represent a district sa iba't ibang, yung buong Pilipinas, may mga congressional district. Sinong maano dyan are deemed really na yung representative na yon carries with him the word or the sentiment of the constituents sa congressional area. So, ako, magastos mo yung Constitutional Convention. I would rather say that we elected them, so we must have the trust in them. No, pag nandoon, sila na ang ngayon na, para walang mapolitika. There is really a demand of the moment yung the changes ng Constitution. Whether you want to convert it into a federal or ngayon na, umpisa na kaagad. Kasi pag ginawa mo yan yung patapos ka na, sabihin nila, you want to change some provisions in that Constitution to allow you to run, gano'n. Parang ginawa sa akin na itong si Duterte kasi gustong another term. Sus Maria Josep. Inyo na lang yan. Pero dapat umpisa na sa bagong administrasyon. Kahinumduman nga dunay pipila nga misaway kang Pangulong Duterte tungod sa charter change initiatives kay sumala nila buot lang lugwayan ang iyang paglingkod isip presidente sa nasud. Sa partial and unofficial tally sa election returns alang sa 2022 national ug local elections, nanguna sa butuhan pagka-presidente si Ferdinand Marcos Jr. Sa Hunyo 30, opisyal nang mulingkod sa renda sa gobyerno ang bag-ong administrasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.